Welcome back sa ating channel at kung bago ka pa lang ay mag-subscribe at pindutin ang bell button upang updated ka sa aming mga susunod na videos. Habang namamalagi sa bahay sa panahon ng pandemya dahil sa COVID-19 ay naghahanap tayo ng isang bagay na mapaglilibangan upang matanggal ang inip o pagkabagon. At dahil mahilig ang Pinoy sa mga halaman, imbis na bumili ay sinubukan ng ilan sa ating mga kababayan sa Bayan ng Labo ang gumawa ng palayok o paso gamit ang semento at tela hanggang sa nawili tayo at ang iba pa nga ay ginawang pagkakitaan. Nakilala namin si Mrs. Minda Villaflores ng Barangay Fundado sa Bayan ng Labo, Camarines Norte. Aniya, ang paggawa ng mga paso ang pang-alis niya ng pagod pagkagaling sa trabaho bilang barangay health worker sa kanilang barangay. Naging libangan bukod sa pagtatanim at wala naman ibang gagawin. At pag walang duty sa health center, pag-uwi sa bahay, ito naman ang ginagawa. Sa isang sakong semento yung nakonsum ko na may natitira pa namang kaunti at ang dami ko pang gagawin. Dahil sa paggagawa nito, di nababawasan yung stress, yung pag-iisip ng mga problema, walang pagkain, walang hanap buhay. Ay ito yung naging libangan, nakakalimot sa mga problema. Si Jasmine naman ng Barangay Lugi, Labo, Camarines Norte pa rin, nagbigay sa kanila ng karagdagang kita at pagkakaabalahan ang paggawa ng mga cement pot na ito, katuwang ang kanyang pamilya, maging ang kanyang chikiting. Aniya, nawili sila sa paggawa ng cement pot at marami ang namangha sa ganda ng mga disenyo maging ang kulay nito. May ilan pa nga na dumayo at bumili na nito. So ito yung area kung saan parang hinuhulma yung mga gagawin po nilang paso dito sa area na to. Nakikita natin na gumawa sila ng parang PVC pipes, no? Para dito nila ilagay yung mga tela na may halo ng semento. So sa area nito, dito yung parang processing zone naman. Pag natuyo na siya, dadalhin nila doon para gawin naman nilang, lagyan nila ng pintura. Good morning, Mami Jasmine. Ano ang inspirasyon mo sa paggawa ng mga ganitong DIY pots? Laging inspirasyon ko ito dahil isa sa nakaka... dahil nga sa pandemic. Before, alam ko nang gawin before, pero ngayon kasi na wala tayo masyadong pasyalan, ito ang naging, pagkatapos ng magpakain ng baboy sa umaga, paglilinis sa bahay, pag may time ako, ito ang ginagawa ko. Simple lang naman siyang gawin kasi basta may time ka, saka willing kang magparumi ng kamay, hindi ka sensitive, ito, madali po siyang gawin, kaya very interesting po. Saka malaking tulong rin po dito sa amin para mapaganda yung palibot ng bahay namin. Purpose, talagang ang purpose ko po nito, talagang pang sarili lamang. Para lang dito sa palibot ng bahay namin. Lang oras o araw bago makabuo ng isa? Ay, madali lang. Pag meron ka ng materials, may tela ka, may simento, saka may tubig, saka mayroon kang masahan, madaling magawa. It takes in an hour, I think you can make even 10 pieces na finished product. Tapos yun, pagkaan mo nga lang, syempre patutuyin mo siya bago mo pinturahan. Kailangan mga 24 hours yung niya kasi maximum para matuyo siya. Siguro depende sa weather kasi natin, yung weather natin minsan wet, minsan dry. So yun po. You can feel the texture kung okay na siya. If ever naman po na may mga gustong bumili ng mga pots, paano may ako accommodate? Siguro po, as long as I have time, tapos meron akong materials, madali naman pong gawin. So, kung may ma-order, business na to. Pwede naman po. Basta it take time lang. It take time nga po. Kasi sa panahon ng quarantine period, talagang marami na po mga plantito ngayon. Marami mga nagahalaman. So, parang pwede na itong additional income. Oo. Oo, kasi sa totoo lang,
may mga kaibigan ho ako nag-order na. So, I think I continue to do it, this one, to help my family and for little things. But for me, this is a big help, especially this pandemic time. In demand sa panahon ngayon ang paghahalaman. Kaya naman marami kaming nakilala ng mga plantito at plantita. Ang iba naman dito ay gumawa ng mga paso gamit ang mga recycled materials gaya ng paper core dahil madali itong matunaw sa lupa. Magagamit natin ang mga ito upang maging vase ng bulaklak na maaaring magtanim ng mga halaman o para sa mga artipisyal na bulaklak. Ano man ang pagdaanan o pandemyang kinakaharap natin ngayon, ang mga Pinoy ay nakakahanap pa rin ng mga pamamaraan at mapaglilibangan na pwede ring pagkakitaan.